Kasi dito yung maraming sapot ng gagamba to. Tingnan nyo So ayun o, katatapos na namin kumain. Ano Uncle Jonex? Chibog government? Chibog government. Chibog government. Tayo ng mga gagambang maliliit doon, saka ano ba? Ay dito pala. Kuha tayo ng mga gagambang maliliit, tapos yung gagambang Japan try kukunan ng pang breed sa kanya. So pakita ko na lang sa inyo mamaya. So convoy muna kami. Yung kasama ko sa Uncle Jonex. So yun lang. Sana mag-enjoy kayo sa content na to kasi pupunta ako ng bukid namin ngayon. And tignan natin kung ano matatatnan ko doon. So nakausap ko na kahapon, sabi ko pupunta ako doon sa bukid. So yun, God bless sa inyo lahat. Thank you. So yun mga Adino. Dito na kami sa hometown ko to. Tambayong to mga idol. So pakita ko namin dyan oh. Yan, doon na dati. Ito yung dati naming bahay oh, dyan. Pero ngayon sa relatives na namin yan. So yung mga idol oh. Hometown to. 10 years, ilang beses pa lang ako nakabalik dito. 12 years siguro. 2 beses pa lang no. 2 beses pa lang ako nakabalik dito. Dito, mag-ano tayo, mag-schedule tayo mga idol. Maghanap kami ng gagamba, testing namin. Nung last time naghanap kami dito, kung napanood nyo no, maliliit yung gagamba. Hindi ko lang alam ngayon. Daming aso ng striker. Pero ganda ng kubo. Tingnan mo itong kubo nila Uncle Jonex. Ganda nito Uncle Jonex. Yan yung kubo nila. Gandang kubo to. Silipin mo muna sa loob. Silipin mo sa loob. Ganda no. Sarap matulog dyan na. Nag-inom pa kami dito. Nagtambay kami dito. Sir, wala akong mabot naman sir. Butong sir. Okay lang sir. Kahit yung ano lang sir. Kahit yung... Oo. Ito Uncle Jonex oh. Ayan. Maganda lang tayo ng baso. Papaspastulan na dajay kalding da sir. Layo ba? Handa mga taktakawan sir. Bantayan da. Ito katanda na to. Katanda na to mga Gino. Nung bata ako malaki na to. Pinutulan na to eh. Parang may gagamba pa ata. Wala. Ito yung itsura nung ano, yung camel pag maliit pa no. Ganito yung itsura nung camel pag maliit pa. Ito pakita ko sa inyo yung camel pag maliit pa no. Yan yung camel pag maliit pa. Yung itsura nung camel pag maliit pa. Sige sir, thank you nga rin sir. Ginubakpay lang din sir. Thank you. Yun mga Adino. So wala tayong maano nagagamba ngayon dito kasi wala yung mga bata na Muslim nandun sa kabila. Pero daan tayo doon, silipin na natin sila. Inom lang kaming buko tapos sibat na rin kami no. Kasi kakain pa kami doon naman tayo sa lambayong magkain. Kainom ka na Uncle Jonex? Sa'yo, dyan sa'yo. Kaya mga Adino. So pauwi na kami. Pauwi na kami ng Uncle Jonex. Try ko lang maghanap ng gagamba kahit isa lang. Try natin. Kasi dito yung maraming sapot ng gagamba to. Incheck. Sangkin ng gagamba to. Ano? Incheck no, incheck. Inchikoy pala sa mga to. Puro inchikoy. Chikoy. Gabi mag-akyat lang yan sila. Mataming gagamba dito. Nagilaw kami dyan. Tabi-tabi. Wala oh. So failure. Next time lang maghanap tayo. Next time maghanap tayo. Bigyan natin yan dyan. Kada ko. Ang kaibigan natin si Uncle Jonex. So
punta muna kami ng Lambayong at magkain tayo doon. Kakain kami. So ayan yung bukid, no? Ayan, tao, no? Yan yung maganda maghanap din dito. Saka yun nandun. Punta tayo doon. Pero ngayon, punta na kami sa syudad, no? Kasi kakain na tayo. Tara, tara, tara. Yung mga idol, oh. Food trip namin. Kain muna tayo, kain. Ciao. Chow, chow, chow. Cebu government. So ayun, no? Katatapos na namin kumain. Ano, Uncle Jonix? Chibog government? Cebu government. Chibog government. Teka pa kami. Kain na.